good evening mga ka-idol. Nandito nga pala tayo ngayon sa Bato Camarines Sur mga idol. Bispiras ngayon ng pesta dito sa Bato. Kumpleto kami ngayon mga idol. Tingnan nyo mga idol, busy dito. Naggagayat sila mga idol. At Ate Teresa, all the way from Canada. Ate Miriam, all the way from Electrical. Ayan taba, bagong riban. Stage itong buko. Sa atin din bagong kulay. Nagbabalot ng lumpia. Busy dito mga idol. Yan o. Yan dito kapag piyesta, busy. Non-stop. Ito ang pinaka-import dito, si Ate Bilen. Hello! Ito talaga. Batiin mo si Antiglo. Kamusta, Tiglo? Oh, shout out Antiglo, habi mo. Busy kami ngawan. Oh. Busy presidente. Oh, busy. Naghihiwa siya ng bawang. Ito mga idol, yan ang makaganapan dito ngayon, bispiras ng piyesta. Busy mga idol. Si Nilcor, ayan. Yan, pinagpapawisan. Medyo mainit dito mga idol, pasensya na po kayo. Ito si Ante Aida, naghihiwa ng ampalaya, pero si Ante Aida, walang kapaguran yan. Yan, bilib ako dyan. Shoutout Francis! Shoutout po si Francis! Oh, shoutout Francis! Ayan o. Busy yan sila. O yan. Ayan ang ulam ngayong gabi, ang palayang ginisa na may baboy at itlog. O, samantalang dun sa, punta tayo dun sa harapan ng bahay. Tingnan natin. O. Ito nga pala, sila Ivy, Irish. Shout out electrical. Shoutout taga-electrical yan. Yan lang ang ano nila, taga-ano ng lumpia rapper. Hanggang dyan lang sila. Yan lang ang kaya nilang gawin. Tingnan natin dyan, no? Tingnan natin dito. Andito si Irma, oh. Oh, si Irma. Siya ang prinsesa ngayong gabi. Si Ate Midin. Ayan, oh. Ayan, oh. Busy, nagtutupi. Okay, nagtitinda pa rin. Pista na nga, busy pa rin sa negosyo. Ano, online seller yan, online seller. Oh, ayan, oh. Yan ang mga damit na ibinibenta niya, oh, ang dami. Oh. Online seller yan. Tapos, ito si Jaja, oh. Ayan, batang makulit. Ito si Anggo. Pero hindi siya maanggo, mabango yan. Ito naman si B-Boy. Si JJ. Yan, napakagwapong bata yan. Si Anggo, mabango yan, hindi yan maanggo. Si Jaja, yan, pogi. Tingnan natin dito sa harapan kung anong kaganapan. Ito mga idol, oh. Mga idol, dito kami bispiras ng piyesta. Dito, nagiinom kami rito. Ito si Jan, oh. Jan, first time niya ritong sumama sa Bato Camarines Sur. Boyfriend ni Ivy. All the way from Leyte. Ito si Kuya Terso. Hello po. Bayaw Terso. Ayan. Nakalimang na kaming gin pero hindi pa tinatamaan. Siyempre yan, naman natamaan. Napakatibay yung minom yan. Pangdayo yan mga kaibigan. Pagdangabot, ang sukaw na. Ito nga pala si Joey Lito. Joy ito. Pangilang gin? 10 gin. Pang 10 gin, di pa yung nalalasing. Sana all. Mga idol, pag gusto nyo magpagawa ng bahay, kontakin nyo lang yan. Ang number niya, 0911962. Sa tubig. Water District. Ito si John Ray, all the way from Nabua. Yan. Boyfriend ni Irma. Ito. Matibay itong mamulutan. Hindi, joke lang. Hindi, joke lang. Ginseng gin. Sabi sa Nabua. Kinsing bilog. Hindi pa siya napapatumba. Naghahanap nga ako ng ano sa kanya, challenge. Pumunta lang po dito kung kaya yung makipag-inuman na kinsing gin. Ang 14, sarado pa. Pala ko ng bagal sila. Ito pulutan namin, no. Aso. Meron kaming tinola na buto-buto ng ostrich. Yan. Ayan, ostrich yan. Yan, o. Tinolang ostrich. Ito naman, kinilaw na aso. Adobo. Ito, adobo. Yan. Ito mga idol, ang kaganapan dito ngayon, bispiras ng piyesta. Medyo tabi-tabi ng mga bahay dito mga idol. Kaya kung nakikita nyo, mga nakahubad yung mga nagiinom dyan kasi napakainit. Kasi wala nang hangin ditong pumapasok. Pag nanalo ako sa loto, magpapagawa ako ng malaking electric pan dyan, oh, banda dyan. Napadpad nga pala dito si Joshua, all the way from Electrical, oh. Napakapugi. Nananawagan ako sa mga bakla.
Libreng-libre to. Joke lang po yun, mga kaibigan. Joke lang. All the way from Santa Cruz, Bato, Camarines Sur. Bisita natin. Ito si Gary Boy. Oh, boyfriend niya ni Ivy, Gary Boy. Batiin mo naman yung ano, shoutout mo naman yung mga... Oh, si Gary Boy. Shoutout dyan sa mga tropa kong karme. Kakalabas siya sa lungga, mga kaibigan. Kakalabas na niya galing sa lungga. Takot ako sa asawa ko. Mga kaibigan, napaka-loyal kasi niyan sa asawa. Yeah. Bilib ako Ibang dyan. inisip, kundi ang asawa. Bilib ako dyan. Shoutout mo yung ano, Shoutout vlog kay yan. Bornox. Sino Ano pa? yun? Anong Bornox yun? Sino pa? Yung mga ano mo, mga... Saka sa ano, Spear Band. Oh, shoutout mo. Yan, pa-subscribe. Kasi ano to, bisperas ng piyesta, mga kaibigan. Oh. Kaya video busy ang mga tao rito, mga kaibigan. Medyo mahaba na yung vlog ko, mga kaibigan. Eh, siyempre, ang inyong DJ Nonoy. Nonoy Vlog. Naka-benting gin na kami, hindi pa ako nalalasing. Naghahanap nga ako ng ano ka-challenge, mga ka-idol. Ako benting gin, kaya ko. Ito, ikaw. Kinsing gin. Ito naka-isang sakong gin na, hindi pa rin nalalasing. Oh. Bigbakal muna ako sa man. Oh, saan ka na naman? Oh. Ayan si Gary Boy, loyal yan. Oh. Loyal yan. Oh, mga idol, hanggang dito lang siguro. Kasi napakahaba na ng vlog ko. Baka magsawa kayo sa mga mukha namin. Happy Fiesta na lang, Happy Fiesta sa Bato. Bisperas ngayon ng gabi, pero masaya na. Busy-busy mga tao, mga idol. Bye-bye mga idol.